Ito ang ginagawa ko ng Electrolux. Top-load automatic washing machine. So yung problem niya, hindi siya nag-wash, pero umiikot siya sa spin dryer. So ang kanyang sira is yung kanyang gearbox. So itong buo na to, ito ang gearbox. Yan o, hindi makaikot sa wash. Stuck up siya. Pero sa spin dry, nakakaikot siya. So wala akong available na ganito gearbox ng Electrolux, kaya discarte ko para magawa ko to. Yung buong gearbox ng LG ang aking ikakabit. So yan, same size sila. And then ito nga lang, mas mataas nga lang yung motor nitong Electrolux. So ito, so mas mataas siya yung height niya. So hindi level kapag kinakabit ko yung belt. So kaya ito yung original na motor nitong LG. Yan, siya pa rin yung kinabit ko. Hindi na yung motor ng Electrolux na ginagawa ko. So ito yung original na tab nito, galing dito, kaya lang defective siya yung gearbox. So dito yung siswap ko na pyesa ng LG is pati motor kasama na, kasi hindi ko po pwedeng ikabit dito itong motor ng Electrolux. Iba yung height ng kanyang pulley, kaya yung belt hindi ka-align. Then ito pa ang isang issue, itong drain motor nitong Electrolux. Yan, tinry ko siyang ilipat dito, kaya lang talagang may problema. So hindi okay yung kanyang pagbatak sa drain, dito sa drain valve. So yan, kaya ang nangyayari, kailangan ko pa rin siyang palitan ng drain motor. So ito yung drain motor na match para dito. So kailangan kasi na meron ganito. Ito kasi yung mag-guide para hindi lumihis ito. Kapag kasi cable lang ang babatak dito, tataglili dyan, so mawawala sa alignment dito. So kaya yan, kailangan ko talagang palitan. Kaya ang mangyari dito, buong tab, gearbox, din yung motor ng LG, yung original na itong tab na to, nakamatch dito sa gearbox na to. So pati drain motor kailangan kong palitan, which means wala akong nagamit sa pyesa nito lahat. So yan, kasi wala naman din silang mahanap na ibang technician na kayang gumawa, dahil talagang ako na ang last option nito. Yan, para magawa yan. Ito ang diskarte ko. So talagang lahat palit, motor, gearbox, so buong tab. So kaya naman buong tab kasama to, kasi yung gearbox na to hindi ko siya maililipat basta rito. Yan, kaya kasama na. Then pati drain motor kasama kong papalitan. Yan, kasi hindi ka match ito. Yan talaga. Then basta maganda ang usapan namin dito. Yan, 1 year warranty ang bigay ko rito. Yan, 1 year warranty. So yan, kailangan talaga ikabit ko to. So mamaya okay na to. So dito ito sa Antel subdivision. Antel, so I think sakot na ito ng kawit o gentry pa. Mahaba rin kasi ito.